Dear love, paano mo nga ba malalaman na nagloloko ang iyong karelasyon kung wala ka namang matibay na pruweba? Tama ba na kutob ang maging basihan para magduda? Ilang beses ko nang nakikitang nag-i-email ang kaibigan ni Chai sa kanya. Pero wala namang context at wala din silang mga conversation sa email. Puro lang hey or hello. Isang misteryo na gusto kong masagot. Call sign ba nila to o secret code? Gustong gusto kong kumprontahin si Chai. Pero hindi ko alam kung paano. Para akong napipipi at nawawalan ng kumpiyansa na tanungin siya. Dahil natatakot ako sa magiging reaksyon niya o sa kung ano mang isasagot niya sa akin. Kampante naman ako at may tiwala kay Chai. Alam ko na mahal niya ako. Marami na kaming mga pagsubok na pinagdaanan. Marami na rin naman kaming mga na-achieve ng magkasama. May mga lugar na rin kaming napuntahan at mas madalas naman na ako ang kasama niya kumpara kay Jerwin. Matagal nang magkaibigan sina Chai at Jerwin pero hindi naman ako nagkakaroon ng pagdududa dahil nakasama ko na si Jerwin. At wala naman akong nararamdamang kakaiba sa mga kinikilos niya kay Chai. Maliban na lang sa mga nagdaang email ni Jerwin kay Chai. Babu, yung phone mo kanina pang tumutunog. Sino yon? Check mo nga. Email, Babu. Galing kay Jerwin. O sige, hayaan mo lang yan. May tampuhan ba kayo? Binlock mo ba siya sa social media at sa email kanya kinokontak? Wala naman. Ewan ko ba dyan? This oras na ng gabi nangungulit pa. Baka naman may problema si Jerwin. Kausapin mo kaya? Malaki na siya, Babu. Kaya na niya yan. Sigurado ka, Babu. Baka kailangan ni Jerwin ng kaibigan. Dear love, makalipas ang isang linggo nang makita kong nag-i-email si Jerwin kay Chai. Ay, eto na naman at tumutunog ang cellphone ng girlfriend ko. At may mga email na naman si Jerwin sa kanya. Hindi na talaga ako mapakali. Iniisip ko na mukha namang walang tinatago sa akin si Chai. Dahil alam ko pa rin ang password ng cellphone niya pero nakakabahala talaga itong mga email ni Jerwin. Gusto kong malaman kung anong ibig sabihin ng mga email na yun. Naghahanap ako ng kasagutan pero sa tingin ko talaga parang wala lang naman yun kay Chai. Pero gusto kong malaman kung ano ang nasa isip ni Jerwin. Binasa ko ito at tanging hey lang ulit ang nakalagay. Pinuntahan ko ulit si Chai sa kwarto niya at busy naman siyang nanonood ng K-drama sa TV. Chai, si Jerwin nag-email ulit. I-unblock mo na kaya? Hayaan mo siya. Ayun na naman siya. I-block ko na rin kaya sa email yan. Istorbo eh. May tampuhan ba kayo? Wala naman. Bakit mo ba kasi siya binlock? Alam mo, Babu, mas curious ka pa sa akin. Ako nga walang paki sa mga hey-hey niya eh. Paano nga kung may problema yung kaibigan mo? Kaya mo ba talagang tiisin si Jerwin? Hindi ko naman siya responsibilidad, Babu. Akin na nga yung cellphone ko. Ibablock ko na nga yung si Jerwin. Sigurado ka? Oo, akin na. Kakairita. Dear love, kinuha ni Chai ang cellphone niya at dali-daling binlock si Jerwin sa email. Nagtataka talaga ako sa ginawa niya. Ano kayang nangyari sa kanilang dalawa? At gano'n na lang kadali para sa kanya na i-block ang matalik niyang kaibigan. Ewan ko pero hindi talaga ako mapalagay. Parang may mga tanong sa aking isipan na nanghihingi ng paliwanag. Kaya naman, inobserbahan kong maigi si Chai nitong mga nakaraang araw. Naalimpungatan ako ng isang madaling araw nang bumangon si Chai at nagpunta sa sala. Bumubulong-bulong siya, kaya naman dahan-dahan akong naglakad papunta sa sala para marinig ko ang kanilang pag-uusap.
gusto mo? Di ba binlock na kita sa lahat? Tama na. Hindi ko iiwan si Axel. Mahal ko siya. Hindi pwede. Sinasabi ko sa'yo, huwag mo akong guluhin. O baka gusto mong isumbong kita? Isa, Jerwin. Sinasabi ko sa'yo, kalimutan mo na yun. Please, kung gusto mong masave pa yung pagkakaibigan natin, itulog mo na yan. Dear love, nagulat ako nang marinig ko ang pangalan ni Jerwin. Bigla akong nakaramdam ng kaba at dali-dali akong nagpunta sa kwarto at nagtulog-tulugan. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko dahil muntik na akong mahuli ni Chay. Ito ang unang beses na kinabahan ako sa loob ng 2 taon naming pagsasama. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman mula sa tagpong iyon. Mas dumami ang tanong sa aking isipan. Anong ibig sabihin ni Chay nang sabihin niyang hindi niya ako iiwan at mahal niya ako? Bakit? Ibig sabihin ba nito na sinasabi ni Jerwin na kailangan niya akong iwan? Iniisip ko kung sinisiraan ba ako ni Jerwin kay Chay. Sinasabi ba niya na mayroon akong iba? Pero alam kong alam ni Chay na hindi ko magagawa ayon sa kanya. Hindi na talaga ako mapakali kaya gusto kong kausapin si Jerwin. Mabuti na lang, pumayag siyang makipagkita sa akin. Jerwin, narinig ko yung usapan niyo ni Chay nung nakaraan. Ang dami kong tanong kaya sana masagot mo. Ilang araw na rin kasi ako hindi makatulog. Sana naman matulungan mo ko. Pare, sa totoo lang ayoko talagang makialam sa inyo ni Chay. Pero ayoko kasing itolerate yung mga mali na eh. Sa totoo lang hindi ko alam kung ako ba yung tamang tao na magsabi sa'yo nito. Ilang beses kang nag-email kay Chay. Pero wala ka namang mensahe sa kanya kundi puro hey lang. Kaya gusto kong malaman kung bakit ka din niya binlock sa social media. Mahabang kwento, Axel. Pero isa lang ang masasabi ko. Nagsasabi ako ng totoo. Kahit pa si Chay mismo ang paaminin mo. Kasi ayoko namang magmukhang sinungaling sa mata mo, di ba? Ayoko naman na ako ang maging dahilan ng pagkasira ng relasyon nyo at pagkawala ng tiwala nyo sa isa't isa. Jerwin, ano ba talagang dapat aminin ni Chay? Nakagawa ng mali si Chay sa'yo. Pero maniwala ka, ako na nagsasabi sa'yo, hindi niya ginusto yun, Axel. Ang ano? Pwede bang ikaw nang magsabi sa akin? Please. Axel, hindi talaga ako yung tamang tao eh. Sorry, pero maniwala ka. Ilang beses ko siyang sinabihan. Sinabihan ko siya na aminin na sa'yo yung pagkakamali na kasi alam ko naman na mapapatawad mo siya eh. Para na rin hindi siya makonsensya. Teka. Nag-cheat ba siya? May iba ba siya? Please, Jerwin. Nagmamakaawa ako. Sabihin mo na sa akin. Kung talagang kaibigan ka niya, tulungan mo naman ako. Kasi ayoko din naman na makipagrelasyon sa isang taong hindi marunong tanggapin ang kanyang pagkakamali. Axel, kailangan niyang matutunan sa sarili niya na aminin ang totoo. Yung walang ibang tao ang gumagawa nun para sa kanya kasi ginawa niya yun eh. Pero para sa akin, ayusin niyo ang sitwasyon. Pag umamin na siya sa nagawa niyang pagkakasala sa'yo. Ano ba naman yan, Jerwin? Nagkakaroon na ako ng anxiety Kakaisip kung ano ba yan. Nung nakaraan ka pa eh. Ilang gabi na akong hindi makatulog dahil sa email mo na yan. Tsaka dumagdag pa nung narinig ko kayong magkausap. Tapos ngayon nakausap kita ng harapan, hindi ka pa rin makapagsalita. Sinasayang nyo parehas yung oras ko. Nakakadagdag pa kayo sa alalahanin ko. Para nyo akong pinaglalaroan. Hindi na tayo bata para hulaan kung anong kasalanan ang nagawa ng kaibigan mo. Sorry talaga, Axel. Pero ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na merong nagawang pagkakamali si Chay? Nasa sa'yo na yon kung gusto mo pa siyang tanggapin o hindi.
ibig sabihin nito, Axel? Talagang nakipagkita ka pa kay Jerwin? Pinag-aalala niyo akong dalawa. Bakit ba hindi niyo kayang sabihin sa akin kung ano man yun? Ang sabi sa akin ni Jerwin, may nagawa ka daw na kasalanan sa akin. Pwede bang sabihin mo na kung ano yun, Babu? At mas naniniwala ka kay Jerwin kesa sa akin. Alam mo, inggit lang yun kasi wala siyang love life. Kaya pinagdidiskitehan kung ano man ang meron tayo. Hindi ka na dapat nag-aksaya ng oras na makipagkita doon. Tingnan mo nga, Babu, na hindi nga niya masabi kung ano yung meaning ng mga email niya. Paano kung sabihin ko sa'yo na narinig ko yung usapan yung dalawa sa cellphone? Malinaw na narinig ko na mahal mo ko, pero bakit parang sinasabi sa'yo ni Jerwin na iwan mo ko? At yun nga yung sinasabi niya na dapat daw iwan mo ko. Dahil may nagawa ka raw na malaking kasalanan sa akin. Handa naman kitang patawarin at intindihin, Chay. Gusto ko lang na mapanatag yung isip ko. Gusto ko lang na wala na akong aalalahanin. Gusto ko lang din na maging maayos yung relasyon natin at hindi ganito. Sana naman maintindihan mo ko, Babu. Dahil hindi ko na alam ang dapat kong isipin dahil sa mga email na yan. Minsan, may mga bagay na dapat hindi mo na lang alam para hindi makaapekto sa relasyon natin. Kung kaya mong ikibit-balikat na lang yun, baliwlain mo na lang, Axel. Kasi napapagod na akong mag-explain sa'yo na wala nga lang yun. Naiinis na ako sa'yo, promise. Nakaka-frustrate. Pwede bang umalis ka muna dito sa bahay? Okay lang din ba na huwag na muna tayong magkita at mag-usap hanggat hindi mo pa kayang aminin sa akin kung ano ang totoong nangyari? Kilala mo ko, Chay. Marunong akong magpatawad at maiintindihan kita. Pero sa ngayon, gusto ko lang munang mapag-isa para makapag-isip-isip. Kung talagang mahal mo ako, Chay, dapat marunong ka din na magsabi sa akin ng katotohanan. Siguro, ito yung best na gawin natin. Kailangan muna nating lumayo sa isa't isa. Babu, wag naman ganito, please. Sasabihin ko naman hindi pa lang sa ngayon. Saka na ulit tayong mag-usap. Kapag nagkaroon ka na ng lakas ng loob na sabihin sa akin ang lahat. Ang lahat. Dear love, na-stress na ako ng husto. Kaya naman tinanong ko si Chay mula sa nalaman ko kay Jerwin. Pero hindi niya talaga pa rin sinabi kung ano mang dapat niyang sabihin. At siya pang nagalit sa akin dahil mas pinagkakatiwalaan ko pa daw si Jerwin kaysa sa kanya. Hindi ko na alam kung dapat ko pa bang ituloy ang pakikipagrelasyon ko kay Chay. Dahil nababalot na ako ng pag-aalinlangan at takot. Ilang araw na din talaga akong di mapanatag. At ilang gabi na rin akong hindi makatulog. Alam kong mahal ako ni Chay pero bakit niya ginawa sa akin to? Hindi naman ako nagkulang kay Chay. At hindi ko siya mahahayaang paglaruan ng isip at damdamin ko ng ganito. Nag-email si Chay sa akin. Oo, tama ka nang iniisip. Binlock ko siya sa social media dahil araw-araw lang niya akong ginagambala at inaaway. Dumating pa nga sa punto na binabaliktad niya ang pangyayari at kanyang sinasabi na baka kami daw ni Jerwin ang may tinatago sa kanya dahil mas nagtitiwala pa ako kay Jerwin. Ilang beses pang nangungulit si Chay at gusto niyang makipagkita. Pero sinabi ko sa kanya na makikipagkita lang ako kapag handa na niyang sabihin sa akin kung ano man ang dapat kong malaman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!